So, Wapen Kabala, nandito po tayo sa Barangay Solid, Florida Blanca, Pampanga. May nag-message po sa atin sa page sa... Ano yung lagyo mo? Aileen, si Mama Aileen. So, nag-request siya ng tungkod para sa kanyang tatay. So, ito, nandito na tayo sa Barangay Solid at hatid natin yung tungkod. Hello po, Siglad po. Muna ka, Mer. Yan. Nani lagi tatang ni Willie Retumban. So pila ni banwa? 67. 67. Tang. Tang. Oh, ninano kayo po? Siglad ko po. Liyo ka po. Oh, ninano kayo po? Eh, kaya po. Kaya susubscribe kami ito po. May nano yung pimbitisyo. May puto siya po. Diabetic ko po. Opo. Po, mimingat kayo po kayong kakanan, eh. Itipla Oh, hindi na po, alina kayo po. Oh, hindi po yung tungkod na request ng anak ni Mama Aileen, eh po. So, agad-agad po, tad kaya kayo. Message siya po ka na ako. Nahapon yata, nahapon. Sinabi tayo po siya. Opo. Ini po, tungkod ng 141 na kayo ni Sol Party List po. Nano pingasabi ko rin kay Abe ako, kaya nga kayo ni Sol Party List na. Nano pingasabi ko? Ay, sigurado na po rin. Sigurado na po siya. Siyempre, nilipa mo kayo. Opo. So, misap-sap tayo may Abe para kayong panyulong ng Banan Florida Blanca at ng Barangay Solid. Kaya Abe po, tingin katamo kaluguran na PWDs. Ako po yung pambansang konsyal Giorgio dito. Magpasalamat kay 141 akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Opo. Buhay tayo. Thank you.